Okay? O sige, send ko sa'yo yung pangalan niya, tapos i-message mo siya, ha? O, sige, sige, sige. Wait lang.
Pinakaon guro si Papa, nga ikabayaan nila ang lukot si Papa. Ha? Pinakaon guro si Papa, lang nga nakapalukot sa iya. Yung ano sa? Nag-infection guro sa lawas. Eh. Madalas po sa hospital. One diarrhea. Bigan ito nga semana, mga buwan na kasemana. Kasi may... Kasi Naghinabo ang iya mga piin. Ay, gosh. Ang liver na kasi may ano. Naigo ko yung liver. May infection na mo. Naigo yan liver. Kung hindi na mabulong ang iyang na infection, maigo ang iyang liver. Kung naigo ko yung liver. Wala yung sigarilyo. Oo. Bigyan siya yan. Ang salat. Wala ako. Ano susunod mo pinatulong ka? Naliloko ka? Ano ko? Hindi pa ang lupot niya, hindi pa maano. Hindi makontrol sa lawas niya. Bigwa lang. Ano color? Diyan tulog. Pero basta ito pa rin infected diarrhea. Wala pang kabalo kung ano yung kapit. May nabadyan na sa bayan sa lawas. So, wala yan ang naman. Wala ko nang rusika. Nakita ko lang sa yan chichay mga ano, kay may chat. Pagulang. Wala sila nung kinsi mo. Wala kami nag-chat sila, mainit ko na ipaka mo na yung daan mga lang. Kasano pa siya galigin ano sa ligat pa? Ha? Hindi data sa nalok ko sa tunga kami. Kasi may ano, gambalan ko na sa graph, wala pang tika, wala pa na. Dito, kasi may ano na, bigyan na.
Ikaw yung kamusta? Ikaw ka to. Ikaw yung kamusta? Hindi i-breaking mo. 4 million people. Hindi ka breaking mo. Wala na pinasama. May sexy. Sexy mo kayo. Ikaw yung Mustang. May kilala ka na kanya. Oo. Gada kayo nga. Nagkamo ka na. Kasi inject mo na puro. Kung ganit, dapat kita ng mga nanay, makontak ko siya, dito na. Ako ganit, dapat siya mo. Oo, mga paps na, required naman ang mga nanay, paps na, every year. Nagbalik ka, gama ka na pala. Hindi na magpati, ang ganibang lugar. Pamating na danan, kilala ka mga panday. Panday. Oo, kami. Sa kilig-SM lang, kanila, korto. Sa kilig-SM, kay basaan kang may buday. Tapos puro na sila ukol, kalukol. Bravo. Galing mo. Kita ko. Butang ako ka mo. Ano na sa kilid, di takol? Ando ba mayon malaki? Hindi ko kilala. Ano sa kilid, di takol? Yan ang bala. Ano? In-unfriend ako pa ko, sa kautang sa kulang akit. So, gin-block, gin-unfriend ako, gin-block ko sa'yo ang abi. Wow. Nangutang ko sa mong credit. Nangutang ko sa mong credit, 50,000. Para lang 50. Hindi kasya ng material sa balay. Pila. Wala ba sa
ko nga daan, yung down ko nga kaya kami down. Pakistan. Hindi ko pa. Gaga. Sa scout, download ka scout, tamo na. Download ka yung scout na app. Ha? Gaga, gig ka dali. Apat ka daw naman ito. Chat na ba na ko si Spear? Ganit, lahat na niya. Ano ko, di i-push ko. Wala ko signal. Sa dati ko pala mag-hingat. Ang yoga. Kapag English siya, Basta nakita mo ano mo. Hindi, gaya mo. Gat pa na purong adlaw. Di ba? Pwede ba lang mag-opera na? Amo mo na mabayad. O, insurance mo na yung wala. Insurance? Wala akong insurance ako. Pleto na yan. Si President, opera ko. Wala na. Good day ko ikaw. Wala taon mo na wala ang opera mo na ito kasi ito kayo, hindi isa ako po, gano'n kung fotografer, pero kung isa ka, isa ka video. Ay, lako mo di o isa ka lugar na kulang, pero kung dapat isa ka balay. Kurante ko. Pwede makilan. Ikaw makilan. Sabi ko na pagkaan. Kaya, hindi ako. Hindi ko ako. Kurante ko lang. Ako gusto mo ko lang. Order mo mga kaya. Play ka ta.
report. Kita mo? Kita mo sa wala ka? Ay, gusto ko pa rin. Kutsa. Pero, wait, ang ako ganda. Mami, basta ka wala sa'yo pamilya. Yan na yung mga tapos niya. Wala sa'yo. Gusto ko lang dito ang pamilya. Gimaya, Pakistan. Galing. Kasi ako nag-isang answer prayer. Galing. Galing. Imo. Buang imo yung tawag mo yun. Kaya ba? Parang ano yan? Nakaano yan? Yung babae, ano? Ayun. Parang ano? Lulus siya ba? Nakakaano siya na, misis. Doon ka o kanina, misis. Dahil ako sa gamitin. Naano na sa'yo. Yes, sa Saudi. Kaya dapat ka nila yung ito. Tapos may kamo. Hindi lang. Nga, paano na nabalaan? Ako ka ako. Kasi ang gusto niya kung ara-ara siya. Ako ay sa. Hindi. Magkabili sa. Hindi, anin mo na. Ha? Anin mo na kung Yung kautasan sa kanya mo. Pila siya, ano mo na napili pinakagawin. Tapos na natin. Kung kaimuan ang musika ka, Siyempre, eh, yun ang tawag. Nakakasakit ako. Hindi ko gusto yun sa kabahan. Eh, gusto mo lang ang kabahan. Eh, pa utasan sa hinahan mo kaya at nasa sa hindi ako pala na nagkasama. Ang may kasi tayo. Hindi mo kasama makita mga buhay ito. May sis ang sa kaya. may ano, Pero ano siya. Tapos hindi cover ako. Saan? Sa hospital, sa hospital, hindi mo cover kung alam. Ang okay lang, hindi mo mga 39, 40 ang thousand. Hindi mo ba? hindi siya maliis na balay. Pero kung sa mga public, sa mga ano, sa layo, sa hospital, cover ka na. Pero siya naman siya, para siya matupad sa nakalulong. May nakakain na. May nakakain na nurse, di ba? Hindi na pinanang pamilya mo na yan. Ilan ang shootingan, hindi na pinaya. Kasi mga nurse yan, may aid na yan. Hindi na. Pero kaya mo yun. Ha? Balong ka pa. Pareho lang kami pressing. Kailangan siya. Hindi na kailangan mabantay dito iya pamilya. May mga nag-duty na eh. Tingnan siya nagpuli na yung uto ni Jipoy.
Ayun. Nagliwag na ka, di ba? Nagliwag na ka. Ano? Wala ako. Wala ako. Nagdapat na dikit na kita. Nagdikit na ako. Nagdikit din ako. Nagdikit ko na yun. Hindi, huwag ako bumulot.